Sir, ito si Sir. Ayan. Dito tayo, Sir. Pasok ka muna, Sir, para makakain ka muna. Ito yung may-ari ng cellphone. Ayan. Ayan, ayun sa motor ko. Ipila mo na, Sir, sa motor ko, Sir. Doon. May-ari ng cellphone, ibibigay natin. Oh, ayan. Thank you po, thank you. Thank you, Sir. Thank you, Sir Alier. Ang tuloy ng takbo mo kanina. Nagmamadali ka ba kanina? Ano po kasi may hearing sa court? Sa Carmona po. Malilate na po ako. Ay, nabasag ko lang. Oo, ano yan eh. Saan banda, Sir, sa Carmona? Sa tapat ng, ng company ata yun. Ah, okay. Mabilis nga po ako doon. Oo, ang tuloy eh. Rekta na yun eh. Maglampas mo ng, doon, stoplight sa, Jollibee. May nag-text po sa tapos nireply ako. Andiyan na ako, papunta na ako. Tapos ayun na. Dire-dire-butin. Kailangan po, Sir, sila. Salamat po. Thank you, Sir. Thank you po. Thank you, Sir Ariel. Ano pangalan niyo, Sir, sa FB? Ariel din. Ariel Parang Maglapi. paano kayo nagbablog ba kayo? Hindi naman. Ano lang. Kung iba lang na hindi na ibigay. Kaya muna, Sir. Sir. Kaya muna. Thank you. Yung laing. Masarap yung laing. May hearing pala si Sir kanina. Sa law firm kasi ako, Sir. Yung office namin sa Altachera. Kana law firm ako. Ayan. Kaya nga muna, Sir, para Thank you po. Ayan. Yun, nakuha na ni Sir yung kanya cellphone. Mamaya, update tayo mamaya. Pakainin muna natin siya gawa nung pagod din galing sa biyahe. Maraming salamat po, Sir Ariel, sa pagkapulot ng cellphone ko. Thank you very much. Ayan. Ulog ka na lang, Sir. Maraming salamat din, Sir. Thank you. Thank you. Thank you talaga, Sir. Thank you. Ayan. Thank you po. Uwi na si Sir.